birthday ni Mama Mary. Umaga, nagmisa muna kami sa Agno National High School kasama ang mga gwapo at mababait at masisipag na mga sakristan. Merienda pagkatapos ng misa. Habang nagbimerenda, dumating ang parcel, isang kapote. After na merienda, nag-ayos sa loob ng simbahan. Gagawin niyo po dyan sa sitaw? Ginisang talbos ng sitaw? Wow, so fried chicken. Ang fried chicken! Chicken na fried. Binabad sa bawang. Ay, bawang at luya. Tapos na kami kumain. Umidlip saglit. Tara, i-prepare natin yung makailangan sa baba. Surprise! Andito na sila. Naunahan ako. Dito mamaya kakain pagkatapos ng posisyon. After maglinis, nagmisa muna ng kasal. Tapos, 5 p.m. regular mass. After na misa, prosesyon. After ng prosesyon, kainan. Yan, ang dami. Maraming salamat sa lahat na nagdala ng pagkain. Thank you po!